Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Aryan mula sa Isabela, ngunit kasalukuyang nagtatrabaho bilang OFW sa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Aries Girl dahil ito ang zodiac sign ko. Aries Girl, tatawagin na lang kitang Aryan at sana okay lang sa'yo ito. Ituloy nating basahin ang sulat ni Aryan. Kumusta kayong lahat dyan? Simula pagkabata ay nakahiligan ko ng makinig sa mga ganitong programa. At madalas akong maluha kapag may naririnig akong mga pangyayaring maihahalin tulad sa aking buhay. Gusto ko ring ibahagi ang nangyari sa buhay ko at ng asawa ko. Taong 2009 nang ipanganak ko ang kaisa-isang anak namin. Ex-Taiwan ako noon, Ate Emmy. Umuwi ako dahil nagpakasal ako sa asawa ko at nanganak. Pagkatapos ng 1 taon at 4 na buwan, bumalik ako sa Taiwan dahil nagustuhan ko ang trabaho ko doon. Sisimulan kong magsalaysay 1 buwan bago mag-expire ang kontrata ko sa Taiwan. Miss ko na ang mag-ama ko at ang pamilya ko sa Pilipinas. Di bale, 1 buwan na lang,
makakauwi na ako sa Pilipinas. Ha? Tumatawag si Alfred. Hello, Alfred. Arian, parang awa mo na. Umuwi ka agad. Ha? Bakit, Alfred? Anong nangyari? May nakitang impeksyon ng doktor ng anak natin. Ha? Anong impeksyon yan? Noong una, inakala nilang hernia lang ang nakita ng doktor sa kanang bahagi ng... alam mo nang ibig kong sabihin. Ano daw yun? Arian, bukol daw na may solid mass. Ano? Yan ang sabi nila. Kailangan daw operahan ng anak natin. Diyos ko. Kaya parang awa mo na, Arian. Umuwi ka na. Alam kong 1 buwan na lang ang kontrata mo dyan sa Taiwan. Pero kung pwede, umuwi ka na para sa anak natin. Sige, Alfred. Gagawan ko ng paraan. Uuwi ako agad. Nakakaawa ang anak natin. 3 taong gulang pa lang siya. Pero hirap na siya. Arian, Masyado pa siyang bata para dumanas ng ganitong hirap. Ang dami na nilang tinuturok sa kanya. Naawa na ako sa anak ko. Sana ako na lang ang dumana sa paghihirap niya. Ako na lang sana. pareho lang tayo ng nararamdaman, Arian. Pero pinipilit kong maging matatag. Hindi lang para sa anak natin, kundi para na din sa'yo. Alfred! Kaya parang awa mo na. Maging matatag ka para sa anak natin. Para sa pamilya natin. Manalangin tayo. Alam kong hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ililigtas niya ang anak natin sa panganib. Hindi tayo mabibigo. Kumapit tayo sa Diyos. Tapos na ang clearance ng anak natin. Ooperahan na siya. Kaya manalangin tayo, Arian. Kailangan nating hintayin ang resulta ng biopsy sa bukol na tinanggal sa inyong anak. Doktor, gaano katagal natin malalaman ang resulta? Oo nga, Dok. Yan ang hindi ko masabi. Maybe a couple of weeks. Ipapadala pa kasi namin ang biopsy sa Maynila. Dok, Pero doktor, gagaling na ba ang anak namin? Mister, hindi ko pa masasabi sa iyo. Dahil pagkatapos ng biopsy, saka lang natin malalaman kung ang tinanggal sa anak ninyo ay cancerous. Diyos ko. Ngunit gaya ng payo namin sa aming mga pasyente, maaari kayong humingi ng pangalawang opinyon kapag lumabas na ang resulta ng biopsy.
Arian, tulog na ang anak natin. Magpahinga ka na rin. Baka kung ano pa ang mangyari sa'yo. Hayaan mo lang ako, Alfred. Gusto kong alagaan ang anak natin. Dito lang ako sa tabi niya. Arian, Natatakot ako, Alfred. Baka mawala ang anak natin. Arian, pwede ba? Huwag mong sabihin yan. Ayoko yung mga sinasabi mo ngayon. Please. Hindi ko mapigilan ang sarili ko, Alfred. Iniisip ko ito. Hindi ko mapigilan ang sarili kong mag-isip ng negatibo. Please, Arian. Huwag ka sanang magsalita ng ganyan. Tulad ng sinabi ko, ayoko yung mga sinasabi mo ngayon. Magtiwala tayo sa Diyos. Hindi niya pababayaan ang anak natin. Hindi ko mapigilan ang sarili ko noon, Ate Emmy. Walang oras na hindi ko inalagaan ang anak ko dahil nag-aalala ako sa kalagayan niya. Ang aking asawa at ako ay nagdarasal na sana normal ang lahat para magkaroon ng maayos na buhay ang aming anak. Nang dumating ang resulta ng biopsy, doon nagsimula ang kalbaryo namin dahil cancerous ang bukol na tinanggal sa aking anak. At ang masakit, wala pang 1 taon matapos ang kanyang surgery, ganitong muli ang nangyari. Arian, anong nangyari? Pumunta agad ako dito sa ospital nang malaman ko kay nanay na dinala mo ang anak natin dito. Ang anak natin, Alfred, may malubha na naman siyang nararamdaman. Ano? Namimilipit siya sa sakit ng tiyan, kaya sinugod ko siya agad sa ospital. Ano raw ang dahilan? Kumusta ang anak natin? Inaasikaso pa siya ng doktor. Alfred, natatakot ako. Baka kung anong mangyari sa anak natin. Arian, please. Huwag kang mag-alala. Ang mabuti pa, hintayin natin ang doktor na tumingin sa kanya. Ikinalulungkot ko, Mrs. Pero may iba na namang tumor na tumubo sa tiyan ng anak niyo. Ano? Diyos ko. Yan ang natuklasan namin. At kung cancerous ang unang tumor na natanggal sa kanya, siguradong ganon din ang tumor sa tiyan niya ngayon. Doktor, ano pong gagawin namin? Tulungan niyo po kami. Mrs., kung may tiwala ka sa akin, ganito ang payo ko. Pinakamagandang pumunta na lang kayo sa PGH. Mas mabuti doon dahil may libreng lugar para makonfine ang anak nyo. At maraming espesyalista doon. Maraming mag-aalaga sa anak nyo. Doktor. Kailangan na kasing mag-chemotherapy ang anak nyo.
dalhin niyo na lang siya doon as soon as possible. Sige, Dok. Susundin namin ang payo mo. Dadalhin namin ang anak namin sa PGH. Magpakatatag ka. Kaya mo yan, anak. Diyos ko, Huwag mo kaming iwan, anak. tulungan niyo kami. Pasensya ka na lang. Kailangan naming dalhin ang anak namin sa PGH. Kaya mo yan, anak. Alas 12 pa lang ng hating gabi. Kaya mo yan. Naghihintay na kami ng masasakyan na bus. Nandito lang Pero si anong tatay. oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Iiwanan Wala lang pa namin. rin. Diyos ko. Ka namin pababayaan. Maawa ka sa amin, Diyos ko. Sana makasakay na kami. Nandito lang si tatay. Maawa ka sa anak namin. Namin pababayaan ng Please, tatay. Diyos ko. Lumaban ka, anak, ha? Panginoon ko. Maawa ka sa amin. Huwag mo kaming Maawa iiwan, anak. ka sa amin. Lumaban ka, ha? Alfred, ngayong tapos na ang chemo ng anak natin sa Maynila, ano na ang plano mo? Pinakamainam siguro kung lilipat tayo ng Dr. Arian. Hindi bale, maraming doktor dito sa Isabela. Pero private yun. Kaya ba natin? Kahit private, dito na lang tayo sa Isabela. Mas mabuti dito. Dahil pagkatapos ng chemo ng anak natin, makakauwi na agad tayo at makakapagpahinga. Paano ang gastos natin? Arian, please. Huwag nating isipin ang gastos. Yung lupang sinasaka ko, lahat ng ari-arian natin. Ipon natin. Gagamitin natin lahat. Ang mahalaga, gumaling ang anak natin. Alfred, Huwag kang umiyak, Arian. Kasama mo ako sa pagsubok na ito. At bilang magulang, dapat nating ibigay ang lahat para sa anak natin. Kahit maubos pa ang lahat ng ari-arian natin. Ang mahalaga, gumaling ang anak natin. Yan ang tandaan mo, Arian. ginawa namin ang lahat para sa anak namin, Ate Emmy. Kinailangan ko pang pumila ng madaling araw para makahingi lang ng tulong pinansyal. Lahat ng pwede kong mapuntahan, makahingi lang ng tulong, pinuntahan ko, Ate Emmy. Dito man sa Isabela o maging sa Maynila, hindi ako napagod. Tiniis namin ng asawa ko ang lahat. Sinubukan ng anak namin na mag-aral. Pero kapag nagpakimo siya, kailangan naming hintayin na lumakas siya bago siya makapasok. Pero nung last session ng chemo niya, hindi na kinaya ng katawan niya. Almost 2 weeks kami sa ospital. Hindi makakain ang anak ko. Nagkaroon siya ng komplikasyon at lahat ng blood chem niya ay bumagsak. Kahit gabi, pumunta ako sa Veterans Hospital para lang kumuha ng platelet. Halos 20 oras ako sa biyahe. Balikan, Ate Emmy,
para lang kunin ang platelet na kailangan ng anak ko. Kinaumagahan, kinausap kami ng kanyang doktor. Mr., Mrs., gusto ko kayong makausap ng masinsinan. Ano po yun, Doc? Dok, kumusta ang anak namin? Napakahina na ng katawan ng bata. I'm sorry to say, pero 50-50 ang chance niyang mabuhay. Ano? Diyos ko. Dok, wala na bang ibang paraan? Sabihin niyong mabubuhay pa ang anak namin. Nanay din ako. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero ayokong magsinungaling. Dahil ang totoo, naaawa na ako sa bata. Nakakaawa ang anak mo. Diyos ko. Nakikita rin namin ang kalagayan ng anak namin, Doktor. Nakakaawa na talaga siya. Kaya diniretsa ko na kayo. Pero pwede pa rin kayo mag-second opinion sa ibang specialist. Feel free to do so. Lalo na pagdating sa buhay ng anak nyo. Sige, Mr. Mrs. Maiwan ko muna kayo. Diyos ko, Alfred, ang anak natin. Arian, kailangan na nating magdesisyon. Tama ang doktor. Nakakaawa na ang anak natin. Halos hindi ko na makayanang tignan ang mukha niya. Ano ang desisyon mo para sa anak natin? Iyon na rin ang desisyon ko, Alfred. Dahil tulad mo, hindi ko na rin kayang tingnan ang anak natin. Arian, simula nung umuwi tayo kagabi, buhat-buhat mo na ang anak natin. Hindi ka ba nangangalay? Hindi, Alfred. Hindi ako mapapagod buhati ng anak natin. Hayaan mong ipadama ko sa kanya ang pagpapahalaga ng isang ina. Dahil baka hindi ko na ito magagawa kailanman. Arian, Iisa lang ang anak natin, Alfred. Mahal na mahal natin ang anak natin. Dahil kinumpleto niya ang pamilyang nabuo natin. Kaya sana, huwag mo akong pigilan sa ginagawa ko ngayon. Arian, hindi kita pipigilan na gawin yan para sa kanya. Sasamahan kita, Arian. Dahil tulad mo, mahal na mahal ko ang anak natin. Alfred. Lubos-lubusin na nating ipadama sa kanya ang pagmamahal natin. Arian? Alfred! Hindi na humihinga ang anak natin, Arian. Wala na ang anak natin.
Iniwan na tayo ng nag-iisang anak natin, Alfred. Wala na siya. Arian, anak, ginawa nyo ng asawa mong si Alfred ang lahat ng makakaya nyo para sa apo ko. Alam ng lahat ng nakakakilala sa atin kung gaano kahirap ang sakripisyo nyong mag-asawa para sa apo ko. Itay, Marahil talagang hanggang doon na lang ang buhay niya, anak. At kung ano man ang dahilan, yan ang hindi natin alam. nakakalungkot lang, Itay. Ginawa namin lahat para sa anak namin. Pero nawala pa rin siya. At yun ang nakakalungkot. Arian, Pero alam ko, makakaya namin ito ni Alfred. Dahil habang buhay, mananatili sa puso't isipan namin ang alaala ng aming anak. Isang buwan na ang nakalipas simula nung inilibing ang anak natin, Arian. Alam kong katulad ko, nagdadalamhati ka pa rin. Hindi ko itinatanggi, Alfred. Tandaan mong nandito lang ako. Tayo ang magulang niya. Kung ano ang nararamdaman mo, ganon din ako. Alfred, sana payagan mo ako. Arian, Gusto ko ulit mangibang bansa. Baka mas madali akong makalimot kapag naging abala ako sa trabaho ko. At isa pa, para makaipon at mabayaran ang mga nagastos natin noon para sa anak natin. At nang makabangon tayong muli. hindi kita pipigilan, Arian. Susuportahan kita. Kung sa tingin mo, mas madali kang makalimot kapag nangibang bansa ka, payag ako. Salamat, Alfred. Maraming salamat. Anim na taong gulang nang pumanaw ang anak namin, Ate Emmy. Pareho kaming nakaramdam ng asawa ko ng sakit na para sa akin ay walang kapantay. Dahil sabi nga ng iba, dapat anak ang maglilibing sa magulang, hindi magulang ang maglilibing sa anak.
Ngunit hindi natin mapipigilan ang mga pangyayari sa ating buhay. Ngayon, almost 7 years na kaming LDR ng asawa ko. Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas, pero dahil sa sitwasyon ngayon, ay hindi ko ito magawa. Ikinagagalak ko ring sabihin na nabayaran na namin ang aming pagkakautang at nagawa na rin naming tubusin ang mga ari-arian namin dahil yon ang tanging alaala ng aming nawalang anak na itinuturing naming anghel. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Arian. Arian, nakakalungkot ang iyong karanasan. Sa katunayan, habang ginagawa namin ito ng script, ay nakakaramdam din kami ng lungkot. Dahil hindi basta-basta ang naging karanasan niyong mag-asawa, lalo na ang bahaging may kinalaman sa namayapa mong anak. Pero tama ka, hindi natin mapipigilan ang mga darating na pangyayari sa ating buhay. Kaya wala tayong magagawa kung hindi ang maging matatag sa pagharap sa anumang pangyayaring darating sa atin. Sana sa kabila ng mapait mong nakaraan ay manatili ang pananalig at tiwala mo sa lumikha at makamtan mo na rin ang kaligayahang nakalaan para sa inyong mag-asawa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsusunod